tayo sa Actros Mercedes-Benz. Kumakain ng langis. Bumubuga ng langis yung compressor niya. Nagpalit tayo ng ng piston ring. Ayan guys. Ito guys yung compressor niya. Nagpuproduce ng hangin para magkaroon ng mga preno. Gamit sa preno, gamit sa clutch. Yun guys yung compressor. Bumubuga ng langis dun sa pumupunta sa mga valve. Huwag itong valve, masisira yung valve pagka hindi tayo nagpalit na piston ring. Kailangan natin patan to. Series ko guys, Actros. Ayan o. Natin namin gawa guys o. Natin kabila. Tara guys, at ating umpisahan. Ayan guys ang compressor. Ayan guys, wala langis. Ayan driver o. Ayan driver guys o. Indiano. Indianong guwapo. Kalau tu nakam TikTok, ha? TikTok itu. Ayan guys oh. Ano natin? Linisin lang natin to, tapos papalitan natin ang ring. Ito guys oh. Ito yung papalitan natin guys. Ayan guys, linisin muna natin. Linis muna. Ayan guys, malinis na lahat. Mag-assemble na tayo. Ito yung mga luma guys oh. Ito yung mga bago. Palit tayo ng mga bago repair kit. Ayan. Bisa natin guys.
का हालचाल? ना होइगा कम होइगा बतुआ तो आज रतिया भर। अब जोने दिन कहीं कि रतिया भर बतुआ रख दिए तब तो का बताइए बहुत थोड़ा। Guys, tapos na guys. Salamat sa panonood at huwag kalimutan mag-subscribe. Pakihit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pa na video. Thank you very much.